Yan, magandang gabi po sa inyo mga kameng, and welcome back to my YouTube channel. For today's video, makikita nyo sa ating harapan, ayan, meron tayong mga cable dito, cable charger. Ayan. Ang video natin na to is share ko sa inyo kung ano bang magandang cable charger na pwede nyo bilhin sa Shopee. Yan. Turuan ko din kayo kung paano bumili sa Shopee ng legit na fast charging cable ng ating mga cellphone. Yan. Bago tayo magsimula, share muna tayo ng Bible verse mga kaming. Ang Bible verse po natin ngayon is Hebrews chapter 4 verse 16. Let us therefore come boldly unto the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. Yan. Salamat sa salita ng Panginoon. Simulan na tayo mga kaming. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please like and subscribe. And pakihit mo na din yung notification bell para ma-update ka kapag may mga bago tayong videos na ganito. Yan, for today's video, galing sa Shopee, itong dalawa na to. Yan, share ko lang sa inyo para hindi kayo maloko sa Shopee. Kung fake ba yan o tunay ba yan o legit o genuine. Yan, dami ko po sinasabi. Ito, mapapansin nyo yung aking ito yung aking yung white, ito yung aking stock cable charger. Yan, ito yung pinakang niya. Nasira na din kasi siya. Ayan, mapapansin nyo. Ayan, sira na siya, nawasak na. Ayan, madumi na din. Ang ginawa ko, bumili ako sa Shopee. Ayan, bumili ako sa Shopee ng cable. Ayan, cable charger. May nakita ko kasi, ang cellphone ko kasi is Realme. Marami kasi doon lumabas Realme nakalagay. Ito nga yun. Ayan. Ang kulay niya naman niya is, yung color niya is Realme talaga. Ayan, mapansin niya may R pa siya. Ayan, Realme no? Pero fake to. Paano ko nasabing fake? Ang lambot niya. Tapos mapapansin niyo yung loob niya. Ayan. Yan. Yung loob niya is halos 4 wires lang yung nasa loob. Type C nga pala itong ating charger. Yan. Mapapansin nyo. Yan. Check nyo mabuti yung fake na nabili ko sa Shopee. Yan. Realme yung nakapangalan sa kanya. Tapos ang price niya lang is nasa 18 pesos. Yan. Pag mga ganong price, yan, magtaka na kayo. Malamang sa malamang fake yung mga ganong cable charger. Yan. Bale, bumili ako, umorder uli ako. Kasi ang bagal mag-charge. Tapos inabot na ako ng 1 hour. Halos 2% lang yung nadagdag din sa battery
ano ko, charging. Yan, yung level ng battery. Ito, bumili ako ng isa. Yan. Ito, legit. Nakita mo pa lang sa kanyang tsura. Yan, mukhang matibay na, tapos quality. Yan. Ito yung brand niya is U-Green. Yan, shoutout kay U-Green. Yan. Maganda siyang pagka bibili kayo ng ganito, lagi nyo i-check yung ampere. Mas maganda 3 ampere, tapos 3.0 na quick charging, tapos meron na siyang data transfer na high speed. 1 meters yung haba nitong ating cable. Yan. Nasa packaging pa lang ito. Medyo goods na siya. Itong price nga pala ng cable charger na to is 123 pesos. Yan. Meron ka ng original na cable charging, fast charging, data transfer. Yan. Magandaan sa niya, cable niya, nylon ba? Pagkakalang ko, nylon siya. Pwede mo siyang ibalik, itupi-tupi ko pa saan. Tapos naka-angle na din yung Type-C niya. Ang mapapansin niyo dito, pinagkaiba nila. Yan. Ito, 1 angle. Ito, side angle. Tama ba yung Yan, correct nyo na lang. Yan. Mas maganda din siya. Yan. Kapag nasira yung mga charger nyo, yan. Punta lang kayo sa Shopee, mas mabilis. Yan. Mas maganda din yung item. Sa Shopee kasi dapat marunong ka din bumili. Yan mga kaming. Punta tayo sa ating Shopee. Ipapakita ko din sa inyo kung paano ba pumili ng tamang cable charger. Yan. Let's go. Yan mga kaming. Dito sa ating Shopee. Papakita ko sa inyo kung paano ba yung una kong binili na fake charging. Cable charging. Yan. Type lang natin cable charger. Kung ano yung type ng nyo, Type-C o micro USB or iPhone socket. Yan. Sa akin kasi Type-C. Yan. Type nyo lang dyan. Yan, lalabas na yan. Ito yung nabili ko. Yan. Realme. Yan, mapapansin nyo. Yan yung binili ko na fake. Yan. Mapapansin nyo dyan, 2 ampere. Ito. 2 ampere lang. Yan. Type-C na siya. Yan. Based dito, maraming review na maganda. Yan. Maganda naman talaga yung yung niya, panlabas. Pero pag yung performance niya, hindi siya totoong fast charging. Yan. Sa halagang 18 pesos, wala kang mabibiling ganong fast charging. Ito yung binili ko. Ito, mapapansin nyo to. 149. Yan. Ito yung aking binili. U-Green. Yan. Mapapansin mo naman sa price niya. 149. 3 ampere na siya. 3.0 gaming high speed. Yan. Yan yung kanya mga gamit. Yan. Magandahan sa kanya. Yan. Mabilis. Pwede. Pag nag-transport ka ng data, pinaka up to 480 Mbps.
megabyte per seconds yung kanyang pinakang chip. Yung pag type C kasi marami ang malilit na wire sa loob, kaya mas mabilis siyang mag-charge. Yan. May protector na din siya na resistor 56k ohms. Yan yung mga pwedeng paggamitan. Actually yung aking dito wala dito, Realme, pero ginamit ko siya, compatible naman. Yan. Hanggang dito na lang yung video natin. Yan. Hopefully may nakuha kayong idea kung paano bumili ng USB Type-C. Yan. Na cable. Kung nagustuhan mo yung video natin, like, subscribe, and pakihit mo na din yung notification bell para updated ka pag nag-upload ako ng mga video. Thank you for watching mga kameng. God bless.